Magandang umaga mga bata. Kumusta kayo sa araw na ito? Nawa kayo ay mabuti. Okay, sa araw na ito, ang ating asignatura ay Pilipino. Handa na ba kayo? Alam ko, handa na kayo. So ngayon mga bata, uumpisahan na natin ang ating aralin sa Pilipino. Okay? So ngunit, bago natin umpisahan, tayo muna ay mananalangin. Iyuko ang ating mga ulo at tayo ay manalangin. Ama namin, kami po ay nagpapasalamat sa binigay mong panibagong araw upang kami matuto. Patawad, Ama, sa aming mga nagawang kasalanan at naway gabayan niyo po kami sa aming pang-araw-araw na gawain. In Jesus' name we pray, Amen. So mga bata, handa na ba kayong makinig sa ating aralin sa araw na ito? Ngunit bago natin alamin ang ating aralin sa araw na ito, tayo muna ay magkakaroon ng talasalitaan na ating makikita sa ating kwento sa araw na ito. So sa araw na ito, ang ating talasalitaan ay... Alam ko, pamilyar kayo sa langgam, di ba mga bata? Ang langgam mga bata ay isang uri ng insekto na maliit at walang pakpak. Okay? Alam nyo na kung ano ang langgam, di ba mga bata? Ngunit ipapakita ko sa inyo ang larawan ng langgam at ito ang ating kwento sa araw na ito. So, nakikita nyo ba mga bata? Yan ang tinatawag nating langgam. At sa araw na ito mga bata, ang ating kwento ay patungkol si Landong Langgam at ang kaharihan ng mga langgam. Again, si Landong Langgam at ang kaharihan ng mga langgam. Langham, okay? Okay. Malapit na ang pagdilim nang matapos maglaro ang magkakaibigan. Si Lando at ang kanyang mga kaibigan ay madalas na naglalaro sa tabing ilog. Ayan mga bata, so sila... Okay, si Lando kasama ang kanyang mga kaibigan, nakikita nyo ba? Sila ay naglalaro sa tabing ilog. Ang galing mo talagang lumangoy, Lando. Ikaw yata ang langgam sa ating nayon ang nakakalangoy ng ganyan, ang bati ng isang langgam. Mga bata, si Lando ay magaling sa paglangoy. Okay? Kaya pinupuri siya ng kanyang mga kaibigan. Ayan. Okay, ayan si Lando, mga bata, yung langgam, okay, ang pangalan niya ay si Lando, okay? Okay mga bata, hilig ni Lando ang lumungoy, isang talento na sadyang kakaiba kumpara sa ibang langgam. Papauwi na sila nang makasalubong sila ng mga langgam na nagtatakbuhan kasama ang tatay ni Lando. Ano kaya ang nangyayari mga bata? Bakit kaya sila nagtatakbuhan? Okay? So, nakakita sila ng mga langgam na nagtatakbuhan at alamin natin kung bakit mga bata. So, nagtanong si Lando mga bata, Tay, saan po kaya pupunta at bakit kayo nagmamadali? Tanong ni Lando sa ama. So, bakit kaya mga bata? Alam niyo ba kung bakit? Okay, tingnan natin kung bakit. Nagpatawag ng pulong ang inang reyna, ang reyna ng mga langgam mga bata. May paparating na bagyo sa atin. Umuwi na kayo at maghanda, ang sabi ng ama ni Lando, mga bata. Kaya sila tumatakbo dahil pinatawag sila ng inang reyna at mayroong paparating na malakas na bagyo. Ano kaya ang magaganap mga bata? Tingnan natin. Ito. Okay, may paparating na bagyo mga bata. Okay, nang marating ni Lando ang bahay, dinadala niyang naglilipat ng gamit ang kanyang ina. Bakit naglilipat ng gamit? Kasi nga mga bata, may paparating na malakas na bagyo. At agad naman tinulungan ni Lando ang ina at ang mga kapatid sa pagliligpit ng kanilang mga kagamitan. Hindi ba tayo din mga bata, kapag may paparating na bagyo, tayo ay naghahanda kung sakasakaling ito ay talagang lumakas. At least tayo ay ready. Kagaya ng ginawa ng kamag-anak ni Lando or pamilya ni Lando. Panganay si Lando sa magkakapatid. At hangad niya ang tumulong sa pamilya kahit siya ay bata pa lamang. Muli mga bata, panganay si Lando sa magkakapatid at hangad niya ang tumulong sa pamilya kahit siya ay bata pa lamang. Okay? Alam ko kayo din mga bata, kahit grade 1 pa lang kayo, soon pangarap niyo din tulungan ang inyong mga pamilya. Okay? Gaya ni Lando.
Makalipas ang ilang sandali, mga bata, nakauwi na ang ama ni Lando. Lumakas ang ulan at sabi nito, ang lahat ay magtitipon sa ilog upang harangan ito nang hindi umapaw ang tubig. Kasi nga mga bata, may paparating na malakas na bagyo. Kaya kapag lumakas yun, ano mangyayari? Malakas na malakas, pwedeng umapaw yung ilog. Kaya nagtipon-tipon sila upang harangan at hindi umapaw ang tubig sa ilog. Okay, ayan yung ilog mga bata na pwedeng umapaw ang tubig kapag nagkaroon ng malakas na bagyo. So, kailangan ng maraming tutulong. Sasama po ako, Ama. Tutulong po ako sa inyo ang sabi ni Lando sa kanyang ama, mga bata. So, sa madaling salita mga bata, si Lando ay sumama sa pagtulong or sa pagtatambak sa ilog. So, nagsimula ng maghakot ng pangharang ang mga lalaking langgam nang dumating ang mag-ama. Kailangan nilang bilisan ang pagharang bago pa umapaw ang ilog dahil sa pag-ulan. Okay? Ayan mga bata, nagsimula na silang magtambak sa ilog para hindi umapaw ang tubig sa ilog. So, ayan ang mga kalalakihan na langgam mga bata. Kasama ang mag-ama. So, maya-maya, rumagasa ang malakas na buhos ng ulan na natatangay ng isang langgam na naghahakot ng bato. Mga bata, natangay ang isang langgam na naghahakot ng bato. Ano kaya ang nangyari? Makakaligtas kaya siya? Tignan natin at ituloy natin ang ating kwento. Ayan. Okay? So, yung isang langgam mga bata na natangay habang sila ay nagtatambak. So, nagkagulo ang mga langgam at hindi malaman ang gagawin kung paano sasagipin ang kaawa-awang langgam na inanod po ng tubig. So, ano kaya ang mangyayari? Inanod siya ng tubig. Yung langgam na yun, nakita niyo ba sa larawan mga bata? So, sino kaya ang tutulong sa kanya? Hindi na nagpaalam si Lando sa ama at siya'y tumalon at lumangoy sa ilog, mga bata. Alam naman natin, di ba? Si Lando ay magaling sa paglangoy, mga bata. Kaya hindi na siya nagpaalam sa kanyang ama. Agad siyang tumalon dun sa ilog para para tulungan yung langgam na nalunod. Pero sabi ng kanya, dahil nabigla yung kanyang ama, sabi niya, Lando anak, ang sigaw ng kanyang, Lando anak ang sigaw ng ama ni Lando kasi nga nabigla siya. Hindi nagpaalam si Lando sa kanya na siya ay tatalon dun sa ilog, mga bata. Ano kaya ang nangyari? Okay, ayan si Lando, tumalon siya sa ilog, mga bata. Mabilis na lumangoy si Lando at inabutan niya ang langgam na inanod at hinila niya ito at lumangoy pabalik sa pangbang, mga bata. Okay? So, ayan si Lando, mga bata. Tinulungan yung langgam na nalulunod. Okay? Narating na ni Lando ang gilid ng ilog nang ligtas silang dalawa ng lalaking langgam at nagpasalamat ang lalaki kay Lando sa pagkakaligtas sa kanya, mga bata. At nagbunyi ang lahat sa ginawa ni Lando at tuwang-tuwa rin ang kanyang ama sa kanya. Nagbalik ang lahat sa kanilang gawain hanggang maharangan nila ang ilog, mga bata. So, lumipas ang magdamag at hindi inabot ng tubig ang nayon ng langham. Okay? Bakit? Dahil inarangan nila ang tubig sa ilog para hindi pumunta sa kanila, mga bata. At nagpasalamat ang reyna sa lahat ng mga nagtulong-tulong upang mailigtas ang kanilang layon. Higit nilang pinasalamatan si Lando sa kabila ng kanyang kabataan ay nagawa niyang magligtas ng isang buhay. Hindi ba, mga bata? Niligtas ni Lando ang nalulunod ng mga bata. So, ano ang ating aralin patungkol sa ating kwento, mga bata?
Okay, na kagaya ni Lando, mga bata, ginamit niya ang kanyang talento upang makaligtas or makatulong sa iba. Ganon din kayo, mga bata, may kanya-kanya kayong mga talento at pwede ninyong gamitin upang matulungan ang iba. So, iyon ang ating kwento sa araw na ito, patungkol kay Lando. So, ngayon mga bata, pumunta na tayo sa ating aralin sa araw na ito, patungkol, okay, pag-aralan natin. So, ang patungkol sa pangungusap, mga bata. Ang ating aralin sa araw na ito ay patungkol sa pangungusap. Ano ba ang pangungusap? Alam niyo ba kung ano ang pangungusap, mga bata? Ang pangungusap, ito ay grupo ng mga salita na nagsasahad ng kumpletong diwa o paksa. Ito ay nagsisimula sa malaking titik, mga bata. Malaking titik, tandaan ninyo, ang pangungusap ay laging nagsisimula sa malaking titik. Kaya mga bata, kapag kayo ay nagsusulat ng pangungusap, make sure na nag-i-start siya sa big letter. Okay? So, iyon ang pangungusap. Ngayon mga bata, magbibigay ako ng halimbawa ng mga pangungusap na nagamit sa kwento. Okay? Ang una, ang mga langgam ay nag-iipon ng pagkain. Kumpleto ba ang paksa? Oo. Sino ba ang nag-iipon ng pagkain? Ang langgam. Okay? Ano ang iniipon ng langgam, mga bata? Pagkain. So, kumpleto ang paksa. So, ito ay isang pangungusap. O, nakita niyo ba, mga bata? Pansinin niyo, sila ay nagsisimula sa malaking titik. Okay? Pangalawa, mabilis lumangoy si Lando. Sino ang mabilis lumangoy? Si Lando. Okay? Si Lando ay mabilis lumangoy. So, kumpleto ang kanyang paksa. So, isa siyang pangungusap. Ngayon, tumawag ng pagpupulong ang Reyna. Okay, sino ang tumawag ng pagpupulong? Si Reyna. Okay, ang Reyna ay nagpatawag ng pagpupulong. So, ito ay kumpletong paksa. So, ito ay isang pangungusap, mga bata. Okay, paano naman ang di pangungusap? Uulitin ko, mga bata. Ang pangungusap ay nagsisimula sa malaking titik. At kumpleto ang kanyang paksa, mga bata. Ito namang di pangungusap. Ano ba yung ang di pangungusap? At tandaan ninyo, mga bata, ang pangungusap ay merong period, tuldok, palagi sa hulihan. Nag-i-start sa malaking titik at nagtatapos sa period. Okay? Ito yun naman, di pangungusap. Ano ba yung di pangungusap? Ang mga ito ay walang kumpletong diwa o paksa. Okay? Hindi kagaya ng pangungusap kanina, mga bata. Iyon ay kumpleto ang kanyang paksa. Ito, mga bata, hindi kumpleto ang diwa o paksa. Tignan natin ang mga halimbawa. Okay? Oh, mabilis lumangoy. Sino ang mabilis lumangoy? So, walang nabanggit. So, meaning mga bata, ito ay hindi pangungusap. Tandaan niyo yun. Hindi siya pangungusap. Hindi kumpleto ang kanyang paksa. Walang sinabi. Sino ba yung mabilis lumangoy? Wala, hindi ba? So, meaning mga bata, hindi siya kumpleto. So, hindi siya pangungusap. Next. Sa tabing ilog. Ano ang nasa tabing ilog? Okay, hindi nabanggit, hindi ba? So, meaning mga bata, ito ay hindi pangungusap. Okay, next. Nakarating ng bahay. So, sino ang nakarating ng bahay? Hindi natin alam kung sino. So, meaning mga bata, hindi kumpleto yung paksa niya. So, ito ay hindi pangungusap. Okay? Naiintindihan niyo ba, mga bata, ang ating aralin? Ang pangungusap ay nagtatapos sa nag-i-start sa malaking titik at nagtatapos sa period at kumpleto ang kanyang paksa. Ang di pangungusap, mga bata, usually hindi nag-i-start sa malaking titik, walang period, at hindi kumpleto ang paksa, kagaya ng mga binigay kong halimbawa kanina. Ngayon, mga bata, upang lubos ninyong maintindihan ang ating aralin sa araw na ito, pumunta tayo sa ating pagsasanay sa ating aralin. Pumunta tayo sa pahina 263 para sa ating pagsasanay. Okay? So, ang ating aktibidad, lagyan ng check ang kahon kung ang grupo ng mga salita ay pangungusap. Lagyan ng X kung hindi ito pangungusap. So, tignan natin ang number 1. Okay, sa Maynila. Sino ang nasa Maynila? So, meaning mga bata, hindi kumpleto ang paksa. So, ito ay X, hindi pangungusap. Okay, next. Muling nagtipon. Sino ang nagtipon? Hindi kumpleto ang paksa, mga bata. So, hindi ito pangungusap. X. Okay, next. Maganda ang baro ni Nita. Maganda ang baro ni Nita. Okay? Sino ang maganda ang baro? Si Nita. Si Nita ay may magandang baro. So, meaning, ito ay pangungusap. Kumpleto ang kanyang paksa at nakikita nyo, mga bata, nagsisimula siya sa malaking titik at nagtatapos sa period, tuldok.
So, ito ay isang pangungusap. Next, nang mahulog ang bola. Again, nang mahulog ang bola saan? Okay? So, ito ay hindi pangungusap. Okay? At saka, hindi nag-i-start sa malaking titik na kita nyo ba mga bata? Isa na yun sa mga batayan kung ito ay pangungusap or di pangungusap. Next, masarap ang simoy ng hangin. Ano daw yung masarap? Ang simoy ng hangin. So, ito ay pangungusap. Kumpleto ang kanyang paksa. Next, nag-aaral si Ben para sa pagsusulit. Sino ang nag-aaral? Si Ben. Ano ang ginagawa ni Ben? Nag-aaral. So, ito ay kumpleto. So, meaning, ito ay isang pangungusap, mga bata. Next, humintong sasakyan. Ano, kumpleto ba yung paksa ng mga bata? Hindi, hindi ba? So, ito ay isang hindi pangungusap. Next, nag-iipon ang mga langgam ng pagkain. Sino ang nag-iipon ng pagkain? Ang mga langgam. Ano ang ginagawa ng mga langgam? Nag-iipon ng pagkain. So, ito ay kumpleto. So, okay, check. Ito ay isang pangungusap. Next, naghahanda sa tag-ulan. Sino ang naghahanda sa tag-ulan? Walang nabanggit, hindi ba? So, ito ay hindi pangungusap. Next, masayang nagkakainan ang magkakaibigan. Sino ang masayang nagkakainan? Ang magkakaibigan. So, ito ay isang kumpletong paksa at ito ay isang pangungusap, mga bata. Okay, ngayon naman, letter B, sumulat ng 5 pangungusap. So, nagbigay ng 5 halimbawa si teacher ng mga pangungusap or kung ayaw ninyo itong mga bata, pwede kayong gumawa ng inyong pansariling pangungusap. So, ito yung mga halimbawa na binigay ni teacher. Si Ton ay mabait. Naglinis sila ng bakuran. Okay, makulay ang damit ni Rita. Next, siya ay magalang. At number 5, malaki ang kanilang bahay. Mga bata, pwede kayong gumawa ng sarili ninyong pangungusap kung inyong gugustuhin. Okay? Ito ay mga halimbawa lamang ni teacher. Okay? Next, sumulat ng 5 hindi pangungusap naman. Yung kanina ay isang pangungusap, ngayon hindi pangungusap. So, ito ay mga halimbawa lang ni teacher. Ang bata, hindi kumpleto. Sa likod ng mga ibon, mabilis lumakad, umalis sa bahay. Okay mga bata, so iyon ang ating aralin sa araw na ito patungkol sa pangungusap at di pangungusap. Tandaan lamang ninyo, kapag pangungusap mga bata, kumpleto ang paksa, nag-i-start sa malaking titik at nagtatapos sa tuldok. Kapag naman hindi pangungusap mga bata, nag-i-start usually sa maliit na titik at wala siyang tuldok. Okay, so iyon ang hindi pangungusap. Para sa inyong takdang aralin, sa ating aralin, sagutin ang pahina 260 sa inyong aklat sa Pilipino. Again, 260 sa inyong aklat na Pilipino. Iyon ang ating aralin mga bata sa araw nito. Paalam!